Sunod-sunod naman po ang talakayan ng lokal na pamahalaan ng Dagupan City. Katuwang po ang Department of Public Works and Highways or DPWH sa pagtatalaga o paglalatag po ng mga planong target na tugunan ang matagal ng problema ng pagbaha sa lungsod ng Dagupan. Nito lamang po ang pinag-uusapan po ang kawani na partikular na ang paglalagay ng tide benchmark sa tidal observatory sa mga kailugan sa lungsod na makatutulong sa pagmonitor ng galaw ng tubig. Tinalakay din ang kahalagahan ng pagkakaroon ng upgraded pumping station na isa sa mga nakikitang solusyon upang maibsan ang pagbaha sa lungsod. Tiniyak naman ng lokal na pamahalaan na hindi lamang pangmatagalan kundi science-based din ang isa sa katuparang solusyon upang tuluyang matugunan o maibsan ang matagal ng problemang pagbaha sa lungsod ng Dagupan. IFM News. IFM News. IFM.